Botanical Garden. Today's vlog mga ka-spark. Botanical Garden, Baguio City. Okay, puntan ulit natin tong botanical. Kasi last na punta ko rito kulang. Walang gaanong bulaklak. Ayun, mahaba yung pila. Okay, pasok tayo dun sa loob. Pala yung 13 years old and above, 100 petot. 12 years old below, 25 pesos. Saka yung senior, may discount. EPL ba yun? EPL. Sa baba, sir. Ang kulit. Tingnan natin dito, oh. Sagana sa tubig ang Botanical Garden. Doon sa baba. Okay, ikutin ulit natin tong Botanical Garden ng Baguio City. Let's go. Maganda rito gabi kasi nandito pa yung mga butterfly. Okay, kung kayo ay nagugutom, meron din ditong mga pwedeng kainan. Wala na tayong oras eh.
Tunnel of Flowers. Oh, makapal na sila. Dati hindi ganito makapal. Dandahan lang tayo. Yeah. Kasi nung last na punta ko rito dry. Mga August yata yun. Kaya tingnan ulit natin tong botanical. Sabi ko balik tayo dito.
Bakit? Walang tinidor? Sabi ko sa'yo, check mo. Tayo dun sa Japanese Cave. Nandun tayo sa Japanese Cave. Ayun, yung Japanese Cave. Ay, dahil sa mga kwento-kwento nung araw, yung mga naabutan yung Japanese occupation, kapag yung mga Hapon daw gumawa ng kanilang pagtataguan, asahan mo raw yun na malapit sa tubig. Pero halimbawa niyan yung ginawa nilang kuweba rito sa Botanical Garden, yun, nasa bungad lang yung tubig nila, no? Kasi nga ay water is life. Yun. Pasok tayo dito sa Japanese Cave. Natakot yung ibang pumasok eh. It's not also. So dito sa loob mayroong mga chamber. Yun. Yun. Japanese tunnel. Bilisan natin, tayo yung nahuhuli. Yung mga chamber ito. Ganong hindi siya ganong basa. Yun. Ikot lang ito. Babalik lang dun sa kung saan ka nagpasok. Yun. Chamber. Mataas din yan. Ang dilim. Ano lang naiwan. Madilim siya, basa pa siya. Yun, medyo muds. Japanese tunnel. Medyo basa siya. Dati kasi meron siyang ilaw. Yun o, dilim. Yan, hindi siya makita. Yun.
Ito siya, mga kwarto-kwarto. Kasi yung ilaw, yun, hindi natin makita. Malaki yung kwarto-kwarto niya. Chamber, ginawa ng taguan ng mga Japanese soldier. Panahon ng digmaan. Ayan. Parang may nag-uukay na doon. Mataas. Parang may mining. Yun, meron mga pumasok na iba. Ay, isa-isa lang. Yan, labas na tayo. Yun, labas na tayo. Tower of Hope. Leng, hi! Sabay bayanda kayo. Napangawan ko. Kaya nga tinaklaan na ako pumili. Dalawang yan eh. Ganda! Ganda. Ganda, strawberry ba? Ano ba strawberry ito? Ito ba?
Ito yung picture ko mo. Amen. Chill ka lang, babe. Makukuha rin natin yan. Oo. Pag nakauwi na tayo. Oo. Makukuha mo pala. Mara, support tayo. Oo. Bibili-bili yun. Parang naging kutsarita yan. Kutsarita tayo yan. Maraming tatangkay yan. Asan na sila? Wish ko muna. Gusto mo na? Dito, parate tayo. Yan tayo sa Pahilera. Ilagay mo sa time. Ayaw. Para nakatagilid tayo. Meron nila. Dito ano? Pin, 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 halika na di. Asa na si Pin? Ayun, yung ano na. Ano yung sila dito? City of Bow.
dyan. South Beach.